Nan, Babo Kabalen, kumusta kayo po? My name is Louis. My name is Marco Nanan of We're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. For today's vlog guys, nandito tayo ngayon sa Guagua. This is particularly Golangco intersection. Yes. And ang gagawin natin ngayon is a 1,000 peso challenge grocery. So titingnan natin gaano karami yung mabibili natin groceries sa 1,000 pesos. And this video is brought to us by Buymaxx. So we're gonna talk more about Buymaxx later on. Gawin na natin, start na natin ang challenge. So tara, let's go! So yun guys, coming from the intersection, lalakad lang tayo ng konti. This is actually the Kornerwalk. So tinatawag nila dito is the Kornerwalk. Ayan. And kagandahan dito guys, yung parking nila dito hindi problem dahil napakalawak ng kanilang parking space. So yun guys, for 1,000 pesos, ano kaya yung mga essential na pwede natin bilhin dito sa Buymaxx? Let's go! Yun guys, so siguro una tayo dito sa may ano nila, mga tissue. So kailangan namin to sa bahay. 76 pesos. Look at this. Kuha rin tayong mga ingredients na kailangan sa kitchen. Okay, so like this toyo, ketchup. So once in a while gumagawa rin akong mga tuna sandwich sa bahay, and ito, napaka-importanting ingredients ng palaman na yon. Tuna. So isa sa mga favorites ng kid ko ay mga pans. Ayan, so especially gardenia, favorite niya to. So during long travel naman at kapag umiikot-ikot kami sa Pampanga, gusto ko ng mga Mentos candies kasi you know, they keep me awake, and of course, fresh breath. So para kay Jan naman, you know, Hansel biscuits, pang merienda. Pang merienda. Pang merienda. So dito naman sa kanilang mga chichirya sections, kuha tayo ng pang, you know, pang alis inip, favorite ng wife ko, chippy. So dalawang chippy. Ayan. Ayun guys, just a little bit of history. So actually Buymaxx started way back 2016. And it's a homegrown Kapampangan yung may-ari. Exactly, started in Pampanga. Napaka-proud po na alam mo na these businesses started as, you know, small, a very simple, a humble business dito sa Pampanga. And then, so right now meron silang 3 existing branches, and this is one of them. And yes, this so is nandito tayo sa may Golangco Buymaxx. So continue natin yung shopping. So meron tayong shampoo dito na 30 pesos. Ayan. 4. So, yan. Siyempre, yung mga favorite breakfast or merienda natin, pancit canton. Yan. Okay. So, siyempre, nakuha din tayo ng sugar sa mga pang daily use natin. Papacheck natin kung magkano na yung nabili natin. Right, so Mark,
You think successful yung challenge natin? So, for our 1,000 peso challenge, so Uh-huh. ang total bill natin is 998 pesos. So, may sukli pa tayo 2 piso. Exactly. So, para sa akin, sulit na sulit. Yes. Successful yung challenge natin. Nakakuha tayo ng mga essentials natin. Meron pa tayong extra for pasalubong sa ating mga family at yung mga personal use natin. Yeah, so first of all, dito sa Buymaxx, yung mga paninda nila is napakamura. At the same time guys, napakalawak po ng kanilang mga items, no? Very wide variety of items na pwede nyong makita dito. So guys, Buymaxx Golangco Guagua is located po malapit dun sa PMS Hospital dito. Actually, intersection lang po siya ng Golangco, Siran. At the same time, ang dami niyang parking. Yes. So, yun guys, for your grocery needs, visit Buymaxx Supermarket, Golangco Guagua. So if you like this video, please give it a thumbs up, share with your friends. There you go guys. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery, congratulations Mark. Peace out. Peace out guys. Bye.